George, baka pwede bang tabakan ulit si Kuya Jerry? Oh, bakit na naman kuya? Sabihin mo, may sakit si tatay. Di ba kakapadala lang ni Kuya Jerry nung isang araw. Tapos manghihingi ulit tayo. Baka magalit yun. Huwag kang mag-alala. Kapag nagtanong, sabihin mo na lang na naubos na yung una niyang pinadala. Kasi nagbayad tayo ng kuryente. Sige kuya, tatawagan ko na lang siya mamaya. Naka-charge pa kasi yung cellphone ko. Tsaka pag hindi naniwala, pakiusap mo kay tatay. Sabihin mo pala kay tatay, marami siyang nararamdaman ng sakit. Para maniwala si Kuya Jerry. Sige kuya, mamaya na lang. Alis muna ako. Hello kay Jerry. Oh, bakit, George? Napatawag ka? May sakit kasi si tatay kuya. Oh, bakit di nyo ipa-check up? Di ba nagpadala ako nung isang araw? Oo kuya. Kaso lang, binayad na namin sa kuryente. Tapos yung tira, binili namin ng bigas. Sige, magpapadala na lang ako mamaya para mapa-check up nyo si tatay. Sige kuya, salamat. Teka, George, nandyan ba si tatay ngayon? Nasa kwarto kuya, nagpapahinga. Ganun ba? Sige, hintayin mo na lang mamaya yung perang papadala ko. Sige kuya, salamat. Mag-iingat ka dyan. Kayo din, balitaan mo na lang ako kung anong resulta kay tatay. Sige po kuya. Oh, George, ano sabi ni Kuya? Magpapadala daw siya sa akin mamaya kuya para mapacheck up daw si tatay. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo hindi matitis ni Kuya si tatay. Kaya lang kuya, paano pag nalaman ni Kuya Jerry na wala naman talagang sakit si tatay? Paano niya malalaman? Wala naman siya dito. Tsaka isa pa, di man sila nag-uusap ni tatay. Kanina nga, tinatanong sa akin ni Kuya Jerry kung katabi ko si tatay. Kaso ang sinabi ko, papahinga lang siya sa loob. Tama lang yung ginawa mo. Kapag tumawag at hinahanap si tatay, magdadahilan ka na lang ulit. Baka kasi pag nalaman ni kuya, yaki tayong dalawa. Bakit? Ayaw mo ba? Makikinabang ka din naman sa perang ipapadala ni Kuya Jerry ah. Siyempre, gusto ko. Pera na yan eh. Oh, yun naman pala eh. At kung malaman ni tatay yan, matutuwa pa nga yun eh. Dahil alam mo na si tatay, mukhang pera. Oo, alam ko yun kuya. Matutuwa yun dahil marami na naman siyang pantay sa sabong. Kaya huwag kang kabahan. Basta dapat kasabihan natin si tatay kapag tumawag si Kuya Jerry. Sige kuya. Kuya JR! Oh, bakit? Nag-text si Kuya Jerry, tatawag daw siya mamaya. Gusto niyang kamustahin si tatay. Nako, hindi ko pa naman nasabihan si tatay. Lah, paano yan kuya? Teka, asan ba si tatay ngayon? Umalis kanina kuya. Pupunta daw sa kumpare niya. Titignan niya daw yung mga manok. Si tatay talaga, basta may pera, masagalaan na agad. Eh paano yan kuya? Baka mamaya tumawag na si Kuya Jerry. Sige, ako nang bahala. Ako nang magkipag-usap kay kuya kapag tumawag. Sige kuya, alis muna ako. Pupunta ako kila Ray. Sige. Kuya JR! Si Kuya Jerry tumatawag na. Sige, amin nga. Hello? Kuya Jerry? Oh, asan si tatay? Naku kuya, natutulog si tatay. Nainip sa akin sa tawag mo. Kanina pa ka ng tanong kung ano oras ka tatawag. Ah, ganun ba? Marami kasi akong ginagawa sa trabaho, kaya ngayon lang ako napatawag. Hayaan mo kuya, kami na lang yung tatawag sa'yo mamaya. Naku, baka hindi ko masagot. Hayaan mo na, tatawag na lang ako pag wala akong pasok. O sige kuya, sasabihin ko kay tatay. Teka, kumusta naman yung check-up ni tatay? Wala naman kasi kayong binabalita sa akin. Ayun, tumaas yung kolesterol, matigas kasi yung ulo. Mahilig kasi kumain ng mataba. Hay nako, awatin nyo na lang. Mahirap na at may edad na siya. Kaya nga eh, nagagal pa sa amin ni George pag pinipigilan namin. Siyempre, ayaw namin maulit yung nangyari nung nakaraan. Kung gusto niya pang humaba yung buhay niya, dapat makinig sa inyo. Oo nga kuya, binibiro pa nga namin ni George. Baka gusto niya sumunod kay nanay. Ang tatay talaga. Sige, tatawag na lang ako ulit. Mag-text na lang kayo sa akin kung may problema. Sige kuya, ingat ka dyan. Kayo din nila tatay.
O ano kuya? Naniwala ba si Kuya Jerry sa mga sinabi mo? Oo, mukhang naniwala naman. O mga anak, anong pinag-uusapan nyo dyan? Oo tay, sakto yung uwi mo. Katatawag lang ni Kuya Jerry. Hinahanap pa nga niya eh. Nako, anong sabi sa'yo? Sinabi na lang namin tay na natutulog kayo. Kasi naman, alis kasi kayo ng alis. Kaya nga tay, baka makarata si Kuya. Sa tuwing tatawag siya, lagi kang tulog. Kailan daw ba siya tatawag ulit? Sabi niya, kapag wala daw siyang pasok. Mabuti kung ganon. Basta tay, pag tumawag si Kuya, ang sabihin niyo, yung perang pinapadala niya ay napunta sa pagpapacheck up ninyo. Oo anak, alam ko nang sasabihin ko sa kuya mo. Oo tay, aalis muna kami ni George. Namimili kami ng damit. Sige anak, mag-ingat kayo. Huwag niyong kalimutan yung pasalubong ko. Sige tay, alis na po kami. Tara George! Sige po tay, alis na po kami ni Kuya. Kuya, kailangan ulit ni tatay magpa-check up sa doktor. Ha? Kailan daw ulit yung check-up niya? Ang sabi ng doktor, ditong buwan din daw. Titignan daw kung bumaba na yung kolesterol niya. Sige, magpapadala na lang ako kay George ng pera. Huwag na kuya, sa akin mo na lang ipadala. Bakit si George? Wala ba dyan sa bahay? Naku, palaging wala yun dito sa bahay kuya. Kaya sa akin mo na lang ipadala. Sige. Papadala ko na lang sa'yo. Sige kuya, sa akin ka na lang din tumawag para kumustahin si tatay. O siya, sige. Ingat kayo dyan. Sino yung kausap mo Kuya? Wala. Yung tropa lang. Sige, alis muna ako. May pupunta lang ako saglit. Nagsisinungaling si Kuya. Gusto pa yatang suluhin yung perang ipapadala ni Kuya Jerry. George! Oh, Kuya Jerry! Oh, parang nakakita ka ng multo dyan. Asan sila? Hindi ka nagsabi Kuya na uuwi ka pala. Di na ako nagpasabi na uuwi ako dahil gusto ko kayong sorpresahin. Eh si Kuya JR, hindi niya rin ba alam na uuwi ka? Hindi. Wala akong pinagsabihan. Di ba magkausap kayo kahapon? Oo. Pero di ko na sinabi sa kanya na uuwi ako. Teka. Nasa loob ba si tatay? Wala Kuya. Oo. Nasaan? Umalis na ba sila ni Kuya JR mo? Di ba check up ni tatay ngayon? Ang totoo niyan Kuya, Tay, Bakit bigla nang dating mo? bakit tay? Parang gulat na gulat kayo. Wala naman anak. Bakit mag-isa ka lang tay? Asan si JR? Di ba check up nyo ngayon? Tay, bakit di ka nagsasalita? Ang totoo niyan anak, hindi ako galing sa doktor. Saan kayo galing? Di ba check up nyo ngayon? Nagpadala kasi ako ng pera kay JR kahapon. Ang totoo niyan anak, wala talaga akong sakit. Ano tayo? Ibig sabihin, gawa-gawan nyo lang lahat yon? Niloloko nyo lang pala ako! oo Kuya, pasensya na. Pero yung mga sinabi ni Kuya JR, wala kaming alam doon. Nag-aalala ako kay tatay. Tapos, niloloko nyo lang pala ako? Hindi nyo ba alam na pinaghihirapan ko yung pinapadala kong pera sa inyo? Tapos, ganyan pa yung gagawin nyo sa akin? Kuya, pasensya na. Hindi naman namin intensyon na lokohin ka. Hindi intensyon? Baka kung hindi pa ako umuwi,
Hindi ko pa malalaman na ganyan palang ginagawa nyo sa akin. Maniwala ka anak, isang beses lang nangyari yun. At yung kay JR, hindi namin alam yun. Nagsasabi kami ng totoo, kuya. Hindi nga namin alam kung nasan si Kuya JR ngayon eh. Tama na! Kaya pala mga gulat na gulat kayo na umuwi ako. Ako pala yung masusurpresa. Hindi kayo. Anak, patawarin mo sana kami. Hindi na sana ako umuwi. Anak! Tay! Tay! George! George! Tay! Tay, lumabang ka, Tay! Tay! Kuya, anong nangyari kay tatay? May tulong! Bilisan mo! Sige, kuya. Tay! Tay, lumabang ka, Tay! Tay! Kuya Jerry, masama ang lagay ni tatay. Kailangang madala agad sa ospital. Bakit? Anong nangyari sa kanya? Na-stroke, kuya. Dinala namin sa center. Ang sabi, ilipat daw agad sa malaking hospital. Pasensya na. Wala akong may papadala ngayon. Gawan nyo na lang ng paraan. Pero kuya, wala na kaming ibang malalapitan ni Kuya JR. Sa tingin mo ba, maniniwala pa ako sa inyo? Ilang beses nyo na akong niloloko. Kaya bahala na kayong gumawa ng paraan. Kuya Jerry? Kuya,